Ako. Kasi first time ko yung ganun pong klase na kiss sa pelikula. Pero sobrang maingat po si Kaloy, tsaka si Direk RC po, make sure na komportable po ako, lahat ng staff, pinabalik po niya. Okay naman po. How is it working with Carlo? Or how is it working with Mark? With the rest of the cast? Wala. Sobrang parang nung nandun kami sa Bicol, parang hindi nagtatrabaho dyan. Sobrang na-enjoy namin yung company ng isa't isa. Talagang pinag-iin sa amin ni Direk na dapat at